Kapag hindi daw po ini matugunan, na-rest na ini, maaari ba itong magdulot ng panganib o malaking pinsala? Next, urgency. Urgent na ba talaga ini? List na ini, ganyan na bang aldaw, week, month, year? Kailangan na po ba talaga ini matugunan? Agad-agad, yes. Isang pesos lang po kita maboto sa kada criteria. Ang yan po ang 16. Tulong buto. Total of 16 po dapat sa isang criteria. Okay po? Boto. Oo, na pre. Ay, ikaw ba? O, sina. Kana mo nakap. Madikdik po ka mo, ang pagboto po, Basahan mo muna, Kap. pagkasunduan, Gabos. kapag matusa na lang, Sige. ini ang gusto kong botohan. Sige, wait ako nyo pa ganyan. Malis. Okay po. Sabot po. Saro lang sa race. Yung? Kaya ko na hindi na sa akin sa motor. Ikadan. One. Wala ko kada ko. Uy! Uy, ano saan? yan? Saan ko yan? Dikti mo na kita. Ah, okay. Mali sa dai ko ni diretso pa sa. Dikti mo na sa punta sa coping capacity. Okay. O basta ako wala sa. Sige na po. Ako na. Nakakaroon na ko. Karoon na lang kumabuto. Basta ako sa road ako. Yun ang pinaka-worry na. Huwag niyan, dyan ka na po malalaman kung ano bang gusto ninyong Sa ibang bawat isa, ano ang gusto ninyong priority. Yan ang pa, yan tayo. May mga kanya-kanya kung kitang opinion. Basta ko nito, marami dyan. Seven. Ano ba di ka naman? Maris, ano ka nila? Hindi na ako. Sila. May mga kanya-kanya po kitang opinion. Yes. Ang gusto kong prioridad. Ito kasi sa baba na rin. Rapro, sa 5. Farm to Market Road. Sa police harlot, ano? Specific po yan. Kumbaga mas pinalinaw na race. Sumanakali ko race. Bakit nalinaw? Next. Parang ang pana. Binyan nila. O, yun na. Hindi, kung ano na pinagada ko, yun po mo. Yung pa magiging number 1 po nito. Rank 1. Gusto nyo po yun ang Ako na muna kapatagal ko. Pinunta mo. Itong ang ganda mo Ay, opinion naman yan. Kasi ang opinion. pandudugan ko sa mga. Yung matering ko sa Hindi ko masagot. Sarap lang. Bago lang. Lingaw ko sa iyo. Si Ira man ka sa criteria ng capacity. Chat sila ni Kaagunda. Si Ma'am ano? Yepo. Iyo-biyo ko na. Nanay na nga. Dahil doon pa na to. Dati pa uli ka na. Akala ko ka, tigparulo na to. May panahon pa yan ako. Ano? 2, 4, 6, 8. May walo pa pong hindi pa nagbubuto. Uy, uy. Tulo pa ba? Dalawang criteria pa ba? At may criteria pa man, kailangan pa ba ng kakayahan?
Hindi talaga nagkikaman. Masakit kaya ito sa inyong nagtutukad ka ba kaya ang ano doon? Dapat ang dami mo eh. Tatlo, tatlo. 3, 4, 7, 10, 11. May lima pa, lima. 3, 6, 9, 12, 16, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15. 15 na lang. 15. As kagawad. Naglas kagawad. Iyaw. Wrong side doon, si Joyce. Oo, mag-ibon lang yung kagawad. Nagbuto na to. Nagbuto na to. Nagbuto na to. Yabuto na to. 3, 4, 8, 12. Wala na. 14, duwa pa. Ma'am Melanie. Nag-ibon English map. Sa katulong aldaw po, kasubong aga, nag-ibon po kagaan. Wala po ng activity na ikatawag ng focus group discussion. Doon na po nilatag, so gustong na-identify na may mga problema sa zona, sa kada sektor, kung ano ba ang naranasan nila kapag may bagyo, baha, drought. Kaya po ini nabuo ining list na ini. Ang risk po na tinatawag is posibilidad na pinsala kapag may hazard. Ang hazard naman po is example kayan, bagyo, flooding, drought, at may tinatawag din po kitang man-made hazard. Gawa ng tao na maaaring magdulot sa komunidad. Iyan po is na-identify within during walkthrough. Ang man-made hazard po na na-identify is road, unsafe, or an unsafe road condition. Yung yaon po duman sa zone 5. Tsaka dito po. Tapos pong apektado, nilatag po dyan. Kung ilan pong apektado, kung sino, ano ang apektado. Ngunyan, pagkatapos po kayo ng focus group discussion, na po ang naging resulta. Ining list na ini. Ini po activity na ini, prioritization na po ining list. Kumbaga, aaramon ta kung ano ang may prioritize, prioridad kang barangay, kung ano ang gusto nindong i-priority. Tapos, gapo kitang tatlong babasehan, coping capacity, nature of cause, at urgency. Okay po. Nagkagawa na po kita tayo ng ideya kung ano ang naging proseso po kayo. Okay, salamat sir. Nag-give Pero dahil na talagang dahil kumabuto. Ayos lang po. District kang nasa sangguniang bayan ako. Prinsipyo ko yan. Pag absent ako, wag kong makiayon sa deliberasyon. Kaday man ako nag-aaral. Sige po. Okay lang. Mahahaman man yan na mayo ako. Okay lang po. Ngunyan, makontinuous po kita. At least na pailawanan ko din po ang naging proseso, o yata tayaw na po kita ngunyan. Activity na ino. Sige, next, nature of cause. Ang nature of cause daw po is kapag hindi daw ang nature of cause, kapag hindi daw po ito nabigyan, natugunan, ining list na ini, maaari ba ining magdulot ng malaking panganib o pinsala sa komunidad pag hindi po ito natugunan? Siyempre, yes. May siyang po kitang list ng pupuntuhan. Sige po, start. Nature of cause. Bottom. Boto na po. Para matapos na po kita. Paliwanag ko din po kung para side ining activity na inyo. Dito ka po ng boto. Hindi na po.
Next. Ano po, upot mo po, kita na tapos na po kita. Isa ba? Naghahanap ang sinay na... May evaluation pa. Wala ba ba? Equation sa sila naman. Kaya pang-ikot ang buto. Sige, te, photo na ano, te. Next. Bilis ka mo. Boto na po, kamo, taning matapos. Barbarasa pa sa'yo.